Hi guys! Welcome back sa aking channel. At nandito tayo ngayon para sa isang namang unboxing and review. So, nasaan na yung ating i-unbox for today? Ito siya. Ayan. Fragile. Ayan, fragile. Ibig sabihin ng fragile? Ano kasi yun? Babasagin. Ayun, fragile ba yun? Babasagin. Ayan. Basta yun, yung fragile. So, eto guys, binili ko sa Lazada. Isa itong drill set. Masan siya na kaya nakahiga ako. Para maiba naman yung aking unboxing. Okay. Isa itong drill set. Okay, Barana. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Okay, tsaka panoorin yung iba kong mga videos dito sa channel ko. Okay? Ayan guys, ang product. Nabili ko ito sa halagang, ano ba yan? Ba't ganyan? O sige, tingnan ko na lang sa isa kong sa cellphone kong isa. So ayan guys, yung pangalan ng product, Lotus Impact Drill, 13mm with 22 pieces, DIY toolkit. Okay? So, price nito is 1,846.50. Okay, so tingnan natin. Itetest din natin yung, syempre, yung product kung gumagana siya. Okay. Tanggalin mo natin yung plastic. So, ayan yung packaging niya. Lotus. Okay. Lotus, parang ballpen. Open na natin yung baon ng i-open na natin yung baon ng kayamanan. Ayan. Yan, syempre, ito yung laman ng box. Package siya. Meron na siyang libreng ibang tools tulad nito. Plies. Yan guys, may plies ka na. At saka yung mga libre guys medyo matibay yung itsura. Parang legit na legit. Yan. Siyempre iba pa rin yung meron kang sariling tools. Hindi yung nangihiram ka na lang sa kapitbahay, 'di ba? Yan. So, meron akong plies. Meron ding cutter. Ayan, cutter. Ayan, huwag kang magdabog cutter. Wow. Yeah. Meron ding screwdriver. Okay. So, screwdriver. Wala yata ang Phillips screwdriver. Screwdriver pa lang na maliit. At ito yung mga bala ng barena guys. Merong iba't ibang klaseng holes. Okay, so ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. Merong pambato at saka pang kahoy. Actually, alam ko yung pambato is, ito yung mga pambato, mason drill. Okay. For concrete to guys, concrete. Okay, pasensya na kayo sa aking camera, cellphone camera lang ito. Xiaomi Mi 90 Pro. Yung vlogging camera ko guys, binenta ko na. So, kasi madalang na lang ako mag-vlog. Pero huwag niyong kakalimutan mag-subscribe para sipagin tayo guys. Bibili tayo ng item. So mag-comment lang kayo sa comment section syempre kung anong gusto niyong i-review. Kung may budget ako, bibilin ko siya para sa inyo. Okay? So, ito naman yung itsura ng pang wood or plastic. So iba yung tip nila guys. Iba yung tip. Hindi ko lang siya ma-zoom talaga. Pasensya na. Hanggang dyan lang yung zoom. At saka gabi ngayon guys. Ilaw lang yung ayan yung tip niya. Okay. Sa iba't ibang sa itong isa, hindi ko naman alam para saan to. Baka para sa plastic or paso. Okay. So ayan.
Meron siya libre. So maliban doon, meron ding libreng ay cellphone, di kasama yan guys. Ha. Corny. Ayun, corny ng joke. So, yan. Yung kanina, maliit na screwdriver. Meron ding malaking screwdriver. Yan. Talagang maganda yung quality guys ha. Hindi siya para laruan lang. Para, ano talaga siya? Solid na solid. Yung ano, solid na solid. Hindi liquid. Okay. Corny talaga guys. Sorry ha. Hindi ako marunong mag-joke eh. Ayan. So meron din tayong Philip screwdriver. Mag-zoom ka. Mag-zoom ka camera. Mag-zoom ka. Ayan. So halatang hindi pa nagamit kasi meron pang black. Okay? Black na paint. Pwede naman siyang i-zoom mo. Ayan. So meron din siyang 3 meter. Tawag dito. Sa Kapampangan kasi guys, ito metros. So meter stick. Basta i-comment nyo na lang kung ano to. Metros ba to? Sa Kapampangan kasi metros ang tawag namin dito eh. Basta yan pang sukat. Okay. Version yan, basta. Tapos meron din siyang customer copy. Ayan, warranty card. Okay, warranty card siguro. Warranty card and user manual. So, next is meron din siyang pampukpok. Ito martilyo guys, martilyo. Ang ganda guys, oh. Talagang actually guys, actually guys is mahilig din akong mag-construction, something na ganyan. Ayan. Pok lang. Tamang pok lang. Tapos, meron din siyang ito is wrench ba to? Wrench yata ito. Iba kasi yung vice grip eh. Alam ko yung vice grip meron siyang ibang dalawang siguro wrench. Sige, si wrench Berana. Sorry guys ha. Mag-subscribe kayo guys ha para mawala na itong yung joke, mawala na yung joke na corny. Yan, wrench. Then the product itself, syempre yung binili talaga natin. Bumili ako nito guys kasi mambubutas ako ng bato. Bumili lang ako para mambutas ng bato. Syempre kung may gusto kong butasin sa bahay, puputas tayo. Yan. So, ayan guys. Okay, ang ganda diba? Tsaka, grabe ang tibay-tibay ng dating. Super legit. Actually, nung wala pa akong pera guys, nag-ano ako, construction ba yan? Hindi. Yung nagkakabit ng bintana, pinto, screen door, ganyan. So, kaya alam ko silang gamitin. Okay. So, yan. Ganda. So, meron din siyang ito is accessories na lang ng barena. So, ipinapasok siya dyan, guys. Para hindi gumalaw. Okay, yan. So, ganyan. So, iti-test na natin yung barena kung gumagana. Okay. Nandito pala sa taas yung hammer niya. Ito yung hammer. Ito yung drilling. Okay, hammer drilling. So ito sa baba, hindi ko lang alam para saan ito. So basahin nyo na lang sa manual niya. Yan. Lotus 651 13mm impact drill. Let's test it. Pipindutin ko na. Uy. Ayun. May gumagana siya guys ha. Ayan. Ibig sabihin, hindi siya sira. So, gumagana siya. Say hi naman sa aking mga munting halaman sa kwarto. Yan, patalastas lang yan guys. Magbablog din ako tungkol doon. Ayan. Yeah. So,
that's it. So don't forget to subscribe to my channel, guys. At may pahabol pa. So ito pala yung panglock ng mga bala. Meron akong nakitang isa na hindi ko na-mention. So pahabol. Hindi ko alam kung ano to. Made in plastic lang siya. Ruler. Okay, so yun lang. So yun, hanggang dito na lang ang ating munting unboxing. So ang importante guys is gumagana ang barena na binila natin. So package na sila. Ang dami-dami. So yun guys, thank you so much sa panonood ng video na ito. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. So thank you so much sa aking mga subscribers. Sana dumami pa guys. At i-comment nyo lang sa baba kung ano yung gusto nyo pang i-review, product review. Actually guys, mahilig akong mag-shopping sa Lazada and Shopee. So kung kaya ng budget at kaya ng budget, why not na i-review natin. Okay, or i-unbox. Ayan, so once again, thank you so much and don't forget to subscribe to my channel. Thank you.